El Nino po, daan-daan. Ano po mangyayari? Makinig sa akin yung mga Committee on Health kahit sa barangay. Mataas po ngayong Abril ang incidence ng sore eyes. Sore eyes. Mataas po ngayong Abril ang incidence ng bulutong tubig. Ngayong Abril. Mataas po ang incidence ngayong Abril ng heat stroke. Mataas po ngayong Abril ang dehydration. At pagdating ng tag-ulan, mas malakas po ang dengue. 16 na bagyo po ang darating sa Pilipinas, malalakas. Dahil po sa El Nino, bitak-bitak na po ang lupa. Sa norte, paano magtatanim ang ating magsasaka? Bababa ang level ng water sa Angat Dam, maging sa Lamesa Dam, brown out sa Metro Manila. Ang hiling ko po sa ating mga opisyales na nakikinig, declare an early state of calamity. Huwag na po natin hintayin na nagrarasyonan ng tubig sa ating mga barangay. Declare an early state of calamity and utilize your 5% calamity fund for information campaign purposes.